i-like mo na. Nakatapos i-share. Tapos pagkatapos ka iyan, mag-message din po kamo. Ano? Yan ang para magkahirilingan kita, magkadarangugan kita. Ano nangyari mo niyan sa Satuya sa bayan ta? Ano? Ano na ba? Kailan talaga matitigil ang gulong ito? Ano? Kailan matitigil ang nakawan, dayaan? Ayun, ano? Kaya kawawa dito lagi. Ang mahihirap. Kawawa talaga kasi pag mayaman ka may pera ka, anytime pwede kang umalis dito sa mundo. Sa Pilipinas, Father, wag sa mundo Pag umalis ka sa mundo, ibig sabihin, libre po yung umalis sa mundo kasi libre, patay ka na dyan. Grabe talaga, ano nangyari? Ano ba talaga ito? Kailangan, ano nangyari sa ating gobyerno? Sabi nga ni Luis Cardinal Tagle, to the people in government, you have been elected by your people in good faith. Tama naman talaga Ano? We give that benefit in good faith. Now, part of your stewardship is to show that you are good takers of the wealth. Yan. Hindi magnanakaw. Ano? Good take cares of the health of the nation, of the future of our nation. Oh, Father, wala naman nakawan, hindi ba? Wala naman. Yung invento lang naman daw yun nangyayari ng mga bilyon-bilyon na nawawala. Invento lang naman daw yan. Hindi naman totoo yan Talaga? Ano yung mga balita pala? So, wag kayo maniniwala sa mga balita. Kasi hindi naman pala totoo yan Ano? Mga haka-haka lang pala yan. Ano? Ano ba nakikita natin? Ebidensya na nga. May mga ebidensya na nga. Ano? Nagsasabi na nga. Ano ba talaga? Father, wala naman. Wala naman ang pagnanakaw. Wala naman nakawan dito sa Pilipinas. Karamkaman sana. Ano? Dayaan lang. Wala namang, tingnan mo, ang kalsada nga sa Pilipinas, napakaganda. Hindi lubak-lubak. Hindi matraffic sa Pilipinas. Hindi ba? Ano ba sinasabi ka yan? Wala naman Wala naman ang ganda-ganda ng Pilipinas. Hindi ba? Pumunta ka sa Tabaco, hindi ka matatraffic doon sa Arimbay. Kasi nga, ang ganda ng kalsada dyan. Ano? Inaayos naman, Father, di ba? Yun na nga yan, di ba? Yun, pumunta ka ng Ligaw, Uwas. Ngayon, pumunta ka daan ka sa Ginubatan, matatraffic ka. Kasi nga, may inaayos naman, Father, ang kalsada, di ba? Talaga? Wala naman, Father, corruption. Ano? Wala naman baha dito sa Pilipinas. Mga balita-balita lang. Talaga? Ano ba talaga ito? Ano na ba talaga ang narinig natin? Totoo po ba ang nakikita ko? Totoo ba bang narinig ko? Iyan, nakakadismaya. Ano? But anyway, wag po tayo madismaya kasi may pag-asa. Bakit? Lahat po na yan ay may hangganan. Tandaan po natin, lahat po na yan ay may hangganan. Walang bagay dito sa mundo na walang hangganan. Lahat po yan. Lahat may hangganan po yan. Kahit nga sabi nga na magtakas ka makikita ka pa rin. Yun, nakita ko yun sa picture. Nagtatakas na nga nakita na mamukha. Wala naman, Father, invento lang naman yan Talaga? Yan ang nakakaano ngayon, ano ba talaga ang nangyayari sa Pilipinas, Father? Napakaganda sa Pilipinas kasi ang mga corrupt na officials ay masayang-masaya sila, may pera sila. Talaga? Yan. Yan nga, Father. Anyway, wag na tayong magbalita sa mga ganyan. Wag na tayong, alam mo, minsan talagang nakakadismaya. Manood ka sa social media, balikan na lang natin ang salita ng Diyos. Mga tugang. Pero ito po ang sabihin ko sa inyo, mga tugang. Huwag po tayong magpabaya. Sa kabila ng mga nangyayari ngayon na hindi maganda, huwag po tayong magpabaya. Kasi araw-araw may mensahe po ang Diyos sa atin.
Okay? So, punta muna tayo sa DCGB News Online. Hanapin ko muna ha. At parang sino po ang nandito. Okay. I-like tabi nindito, pagkatapos i-share at mag-comment kayo. Ano? Mag-comment. Yan. Okay, sige. At tayo ay balikan natin ang magandang balita na lang kaysa yung mga balita na may corruption pala sa Pilipinas. Ano, may mga magnanakaw pa lang sa Pilipinas. Wala naman magnanakaw, hindi ba? Malinis sa mga Pilipino. Tingnan mo, halimbawa, naiwan mo yung cellphone mo diyan sa tindahan. Balikan mo yan, wala na. Ibang-iba sa Japan. Ako yung cellphone ko na iwan doon sa isang lugar sa Japan. Tapos binalikan ko lang, sinundan ko lang ito. Pagkatapos sabi niya, is that really your cellphone? Okay. Now, kasi may code yung cellphone ko. If that is your cellphone, now, what's the code? Ikaw, binikin yung code. Okay? Okay. Oh, okay. That's yours. Okay. Take it. Oh, tingnan mo. Alam mo, very honest. Ano? Kailan kaya, sabi talaga, ang Pilipinas, tayo ay magiging honest. Honest talaga. Alam mo, nawawala na eh. Parang, what happened? Yan lang, what happened? But anyway, sabihin ko mga tugang, wag po tayong mawalang pag-asa, no? Maglaong kita, Giraray, Father Butch. Bakit sinabi mo ganun yan? Ano? Kasi let's real talk lang tayo. Hindi naman tayo dito sa, real talk tayo, ano? Real talk na. Real talk. Ang real talk ay ito. Sino sa inyo dito masasabi ng Father ang Pilipinas ay napakalinis, ano, at napaka honest na mga tao sa Pilipinas. Talaga? Okay? Alam mo, sa Ebanghelyo sa araw na ito ng Oktubre, ngayon na Huwebes, maganda po ito eh. Huwag tayong tumigil sa pagdarasal. May kapangyarihan there is power in prayer, no? May lalo ngayon na para bang Father, wala naman kasi mangyayari doon sa ICC. Wala naman mangyayari diyan sa mga mayroon na nangyayari. Ano bang ginagawa ng ako po ay saludo sa mga ito po, mayroon ako nabasa doon na mayroon ng may clergy for good governance din, ano? Actually, mayroon pong clergy for good governance. At the same time po, ako ay humahanga sa mga mayor sa Bicol. Okay? Gusto ko pong saluduhan muna ang mga Bicol mayors for full transparency, accountability, and justice on flood control projects. Ito po, last October 7 ito, ano? So may ito po mga mayor. Dito sa Albay, kino-congratulate ko po ang mayor ng Libon, na walang iba kundi si Mayor Max Saison. Yan, kasali na po siya sa mga mayor na against corruption. Okay, bakit may mga mayor na ayaw sa corruption? Siguro mga kurap yan. Bato-bato sa langit, tamaan magagalit. Ano? Ito, si Mayor Max Saison from Libon. Okay? Ito naman, from Bakakay, si Mayor Noki Bumbales. Yan, congratulations. So, siya po ay kasama sa mga mayor for full transparency, accountability, and justice on flood control projects. Okay. At sa Tiwin naman, si Mayor Jose Morel Climaco. Congratulations po. Okay. Sa mayor ng taga-Tiwi. And of course, kino-congratulate ko din po si Mayor na taga-Uwas, si Mayor John Kenneth Trinidad. Yan. Digdihan po sa Albay. Okay? At doon sa Camarines Norte, gusto kong i-congratulate din po si Mayor Bong Palma, taga San Vicente, Camarines Norte po yun. Mayor. Yung Mayor ng Labo, ganun din po si Mayor Jojo Francisco Jr. Wow, talaga ito mga mayor na ito na naninindigan sa full transparency, accountability, and justice. Ano? And then si
Mayor ng San Lorenzo Ruiz sa Camarines Norte, si Mayor Sheila De Los Santos. Okay? At Mayor ng Kapalonga din. Congratulations po sa Mayor ng Kapalonga, si Mayor Luz Encanto Ricasio. Kung galing talaga. Ang Mayor ng Mercedes, Mayor ng Mercedes po, si Mayor Alexander Pajarillo. Ito po ang mga mayor na nanindigan sa against corruption. Kasi kaya kung siguro mayor ka na medyo may kinatatakutan ka, talagang mahirap. Mahirap naman talaga. Pero ito mga mayor na ito, nanindigan, talagang hindi sila natakot, na imbestigahin din sila. Pero anong imbestigahin sila? Wala naman silang ginawang masama. And by the way, sa Sorsogon, wala pa, ha? Wala pang mayor sa Sorsogon. Sa Masbate, mayroon, Sa mayor ng Dimasalang, Masbate, si Mayor Michael Dempnaga. Okay, congratulations. Yung mayor ng San Jose, Masbate, si Mayor Kiko Altereros. Okay? Mayor ng Masbate, Aroroy, si Mayor Arvin Bertuccio. At doon mayor sa Pio Corpus, Masbate, si Mayor Mark Antonio. Ganun din po sa Catanduanes. Gusto kong i-congratulate mga tugang sa yung mayor sa Baras, si Mayor Paulo Tebes. Yung mayor po ng San Andres, Catanduanes, congratulations din po sa paninindigan against corruption. Mayor Ati Romano, okay? So, Ati or Ali? Ali Romano. And then, mayor po ng Viga, Catanduanes, si Mayor Jenier Tuplano, okay? And of course, gusto ko pong batiin ang mayor, siyempre, ang pinsan ko dyan. Apo ko na yata ito kasi si governor dati si Ato, si San Jose, Mayor Gerald Peña. Actually may nakausap ako taga San Jose. Yan father, matulungin talaga yan. Saka matibay talaga yan si Gerald Peña. Yan, congratulations po sa mayor ng San Jose Camarines Sur. Yung mayor sa Naga City, syempre, walang iba kundi si Mayor Lenny Lubredo. O yung mayor ng Tinambak naman, si Mayor Bobit Prades. Ang galing naman talaga nanindigan sa katotohanan, sa katarungan at sa korupsyon. So mayor ng Libmanan, si Mayor San Marfil. Congratulations. And of course, ang mayor din sa Lagunoy, Mayor Diego Luis Pilapil. Congratulations. Yung mga mayor talaga dito sa Bicol na naninindigan against corruption. Iilan lang po ba? Ibig sabihin, karamihan ng mga mayor, bato-bato sa langit, di ako nanguhusga, hindi kayo makapanindigan at makapag-submit ng iyong pangalan na sumama dito sa full transparency, accountability and justice and flood control projects sa mayor sa Pilipinas. Ang dami, actually buong Pilipinas meron na rin eh. Alam mo, hindi lang mga mayor ang naninindigan. Meron din po na tinatawag natin na clergy. Clergy, yung po mga clergy din po na ito marami na rin po itong mga pari sa buong Pilipinas na naninindigan. Marami na po ito basahin marami na ito marami. Ito babasahin ko po. Ito po nakalagay. Maganda po ito simbahan sa mga mayor, because we are all stewards kasi. Sabi nga dito, brothers, I'm part of the national group called Clergy for Good Governance. Ito po, meron mga pare, Clergy for Good Governance, form way before the flood control scandal. Actually, nagawa na pala ito bago pa magkaroon ng flood control scandal. It was later called Clergy and Citizens
for Good Governance. Yun, yan pala. And they are among the organizers of the Trillion Peso March. But to be inclusive of all new organizations, partnership, coalitions joining, there is now a 3 peso March movement. But the original clergy for good governance is kept intact. So matagal na po talaga ito. Alam mo talaga, sabi nga noong pa naman pagdating sa mga relief, yung Yolanda, di ba, nangyari nga yung mga pagdating sa may bagyo, mas mabuti pa daw, ipadaan na lang sa simbahan kasi nakakarating daw yun sa mga mamamayan. Pero pagdating minsan sa gobyerno na itatago, minsan nabalitaan pa ninyo, di ba? Ilang sakong bigas na bulok, kasi naitago. Bakit kaya pinagkakwartahan pa talaga? Kaya yun nga, pagdating sa sino talagang pwedeng pagkatiwalaan tuloy ngayon. Ang gobyerno. Gobyerno. Anong klaseng gobyerno meron tayo? Yung governance is kept intact. Good governance. Okay? Yung po yan. The clergy for good governance is intact. The group makes public statement of its prophetic stand from time to time. Tama dapat. Kasi tayong mga taong simbahan, we have to announce justice and denounce injustice. Huwag po tayo magpabaya. Nagsimula ko kanina para kanina, di ba? Pero huwag tayo magpabaya. Kasi ang Diyos ay hindi nagpapabaya, lalong-lalo na sa mga dukha at mga maralita. So there is a new statement that planned to be published online. If anyone is interested to include their names in the statement, kindly just post it here and message. Ito po ang statement of the clergy for good governance. Not a snap election, but a snap of conscience. Yan po ang pangapudan. Alam mo, konsyensya. Kinokonsensya pa ba tayo? May konsyensya pa ba tayo? Mga tao, mga Pilipino? Yan po ang pangapudan. Sana po may konsyensya pa rin tayo. Sabi, we the clergy of good governance come before you as your pastors who personally know the mother choosing between medicine and rice. The father ashamed he cannot send his child to school, his family is torn apart as loved ones live for foreign lands because there is no future here. Wala na daw kasing dito, wala nang future sa Pilipinas. Kaya nga pinadadala na nila sa abroad ang magtrabaho, magiging domestic helper, basta doon na lang. We know your struggles are not statistics. This is why we must speak. We say this moral clarity. The answer to corruption is not a snap election, but a snap of conscience. Yun, pukawin naman natin ang ating mga konsyensya. Wala na tayo, wala na, sa atin kasi ang masama, mabuti yun Ang mabuti, masama na, baliktad na po ang conscience. False conscience na tayo. Before seeking new power, bring justice to people who have wrong. Tama naman. May accountability po tayo. Parang alibawa, kadalasan ang nahuhuli kasi yung mga mahihirap at nasa kulungan, mga mahirap kasi wala silang pambayad. Pag mayaman ka, may pera ka, may bilyon-bilyon ka, may trilyon-trilyon ka, ang tanong, makukulong ka ba? Yan ang tanong ni Father Boots. Anyway, mag-break muna tayo. Ang oras timing ko niyan, 23 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasama natin ang Diyos. Nagiraray mga tugang sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at punta muna tayo sa DCGB News Online. Gusto ko pong batiin si Lolo Maps na nakikinig at nanonood sa atin. At the same time si Ana Peña Campo. Maray na hapon po. Father, permi po kami nagdadaog at si Agum ko, si Chris Campo dyan sa Diaryo Pastuhan po. Salamat. Thank you very much, Lolo Maps. Sabi niya, good afternoon, Father. Always pray the rosary. Thank you very much. Alam mo, totoo yan, ang sa tuyang magagawa ay magdasal. Kasi pag tayo nagdarasal ng rosaryo araw-araw, mananalo po tayo laban sa korupsyon. Kasi mas makapangyarihan po ang Diyos kaysa sa tao. Sa bato-bato sa langit, ang tamaan, umilag na lang. Ganun lang yun, ha? Yan. And of course, gusto batiin din si Bert. Thank you very much sa iyong pakikinig at panonood din. And of course, si Jerome Martinez, of course, si Nims Flora, at nakikinig gabos dyan. So, ito pa na gusto mga tugang. Ikinararal ko at kinakuugma ko talaga
lalo yung hindi ko na talaga hindi ko pinsan kundi apo ko na yan, si Gerald Peña diyan sa San Jose, Camarines Sur. At maganda yung one time na kausap ko nga yung taga San Jose. Talaga yun, sabi ko na gusto kong batiin din pala si Gerald Aranya. Sabi ni Gerald Aranya, good PM Father Boots, God bless all over the world. Okay, alam mo mga tugang, kaso sabi ko sa Indo, magayon talaga iniho, na talagang ito bagang pangapudan kay nihong clergy for good governance. Nabasa ko na actually, bago pa magputok iyan, igwa na talaga ang ginigibo ang mga taong simbahan, labanan ang korupsyon. In our own little way, marami po ito eh. Of course, nangunguna si Monsignor Jerry Bituod, si Monsignor Jesus Ranyada. Yung kilala ko ito, si Father Eric Adibisto, taga Manila. Si Father Nono Alfonso, si Father Rex Paul Arjona. Well, congratulations po si Father Rohan Nino Ayunti, Father Mark Jason, dito sa Legazpi, may mga member po tayo dyan na mga pare. By the way, kinukongratulate ko po ang mga pare din sa Legazpi na sumali sa The Clergy for Good Governance. Importante po kasi ito na tayo ay huwag tumahimik. Basahin ko, sabi nga dito, every peso stolen is not just a number. It is a child who dies from preventable disease, the farmer drowning in debt, the graduate with no work. Every stolen peso has a face, a name, a soul, at crying out to God. So yun po mga tugang yan. Halimbawa, kung nakita ninyo isang sa Facebook na kawawa yung mahirap, kasi palagi na lang siya nandoon sa government hospital na kulang ang gamit. Pa sa mga mayaman, nandoon sila sa abroad na hospital. At sabi nga, maganda nga daw, sabi nila, kung ang mga government officials natin, yung mga anak nila ay pag-aralin nila sa public school. Halimbawa, yung mayor, anak ka ng mayor, nag-aral ka saan? Alam mo, hindi man ako nagmamalaki Ang tatay ko po, naging mayor sa Tigaon, At saan ako nag-aral? Public school baga? Ay, hindi man, bakit anak ka ng mayor, pagkatapos public school ka? Bakit ikakahiya mo ba? Hindi naman. Kaya nga kami mga sa politiko talaga. Makikita ninyo na nangangahulugan na kailangan na ipakita talaga. Kaya maganda ito eh. Ang sabi nga dito, we will pray but we will not be silent. Yan po ang magandang pangapudan. Totoo nga naman, kami mga taong simbahan, we will pray. Totoo yan, ipapadagos po namin ang pagpagdarasal. But we will not be silent. Hindi po kami titigil sa pagpapaalala. Hindi po kami titigil sa pagpapaalala because God has given us the duty to announce justice and denounce injustice. Repentance must be seen and reform, not rhetoric. Ang ganda sa nangyayari kasi sa atin ngayon eh. Ang gagaling sa mga bla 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 bla, mga rhetoric. Tingnan mo, ribbon committee, ilan beses na magpapalit. Ano ba talaga? Justice must rise before elections. To our people, we stand with you. Tama, ito po ang simbahan ay nakikiisa sa inyo mga tao. We will stand with you. We will walk with you. We will not stop praying. We will not stop speaking. And we will not abandon you in the fight for justice. Kasi nga, ang sabi kayamanan ng simbahan ay ang mga maralita. Alam mo, pinakita po yan doon sa Lawrence the Deacon. The Philippines does not need a snap election. It needs, sabi nga, a snap of conscience.
it needs truth. Hindi po ibig sabihin pag mag-stop election, di kalimutan na natin yun. Ang mga nagnakaw, no, kailangan natin ng katotohanan. Hanggat hindi tayo talaga nagkakaroon ng katotohanan, hindi tayo magkakaroon ng kapayapaan. Because ang foundation ng kapayapaan ay katotohanan at katarungan. Yan. If there is no justice, there is no truth, there is no peace. Ano? Sabi natin, peace tayo, pero wala naman tayong truth. Wala rin po yan. At ang mahalaga po, ang pangapunan sa tuyang yan. Conversion of hearts. Kailangan talaga. We all need to be converted. Noong October 7, maganda po pangapunan ng CBCEP. A day of prayer and national repentance. Dapat tayo magsisi. Father, wala pa akong kasalanan dyan. Talaga? Wala kang kasalanan. Ang pagpapabaya po, negligence is worse. Ano? Ang pagpapabaya, yan po ang pinaka masakit na nangyayari sa Pilipinas. Marami sa atin kasi nagpapabaya. Ano? Tingnan mo, sasabihin, oy, kayong mga pare, huwag kayo makialam. Yun, talaga. Babasahin ko sa inyo mamaya. Ano? Kaya mga tugang, if you believe this moral call, you may attach your name. Yun, mga pare na ito, marami po ha. Gusto ko po nga batiin din. May mga OFM, may OSJ, may CM. Marami. Ay, yung classmate ko pala. Si Father Victor Pacheco, member din pala. Okay? Of course, marami. Oh, yan. Ilalagay. Hindi ko alam kung saan ito ilalagay. O, si Monsignor Chris Bernardi, kasama si Father Nick Bilono, si Father Happy Balaguer. Oh, wow. Kasama rin pala dito. Then, congratulations po. And of course, marami pa. Of course, si Father Eric Martiliano, ano, ayun, si Father Rick, ano, Father Jerry Leona Salt, ano, si Father Jovi, marami, ano. So anyway, mga tugang, gusto ko pong batiin ang mga pare na ninindigan sa katarungan, katotohanan. Ito po minsan kasi may nagsabi, ano, ay gusto ko pong batiin pala si Tita, good afternoon. Okay, nakikinig din pala siya. Gusto ko bang batiin po ito? Gusto ko pong ipaliwanag ito. Kasi minsan, narinig ko ito sa isang politician. Sabi niya, oy, kayo mga pare, huwag kayo makialam sa aming mga gawain sa politiko. Talaga, tandaan po natin ito. Kahit tanungin mo si AI, tanungin mo, ang sasagot sa inyo AI, kailangan ba talaga na tumahimik ang simbahan katoliko? Sabi, you know, the church has a role to play in terms of morality of the people. Tandaan po natin, the church is the conscience of society. Now, if the church is no longer doing its role and part, being a conscience, ano ba ang conscience? Ang konsyensya po, yun nagdidikta sa iyo. Di ba pag may conscience, wag mong gagawin yan, masama yan. Ay, gawin mo ito kasi tama yan. Konsyensya po yan. Sabi nga sa conscience, ang conscience is the little voice of God in us, telling us what to do good and avoid evil. May narinig ako, huwag kayo makialam sa amin. Hayaan ninyo kami sa buhay namin, kahit immoral kami. Talaga, no. Number one, nagsasalita po kami bilang simbahan kasi we care for you. We love you and we would like you to be saved. Yan ang dahilan po. Gusto namin kayo maligtas. Bakit? Maliligtas ba kayo kung pagnanakaw? Maliligtas ba kayo sa mga katiwalian? Totoo, lahat tayo nagkakasala, lahat tayo may pagkukulang. Kaya nga, nandun po ang boses ng simbahan na nagpapaalala na ang masama, masama. Sin is sin. Ang kasalanan ay kasalanan. Kaya nga, gusto po, number one, the reason why we are to even shout at you because we care for you. Parang yun nakikita mo na yung anak mo bilang nanay ka o tatay ka na tumatawid yung nanay ang anak mo at masasagasaan.
Hindi mo ba siya sisigawan? Sisigawan mo. Oy, bakit? Parang maligtas siya. Otherwise, kung hindi siya nakinig, hindi ka pinakinggan, inistab ka, kasalanan niya na yun. Hindi mo na kasalanan yan. May responsibility ka kasi, di ba? May freedom. Parang ganun po yun. Pinagsasabihan na natin na ang masama ay masama, hindi ka pa rin nakikinig sa masama, ay sa'yo na po yan. So wala na po ako doon. Pero kung halimbawa, nakikita kong gumagawa ng masama ang isang tao, ako'y nagpapabaya, ay kasangkot po ako dyan. At mangyayari niyan, anong sasabihin ng Diyos sa'yo? Oh, Father Butch, nakita mo nang gumagawa ng masama, wala ka namang ginagawa. Yan ang problema. Idadamay mo pa ako. Kaya nga, parang hindi ako madamay sa kasalanan mo o sa impyerno at may idadamay mo ako sa impyerno, pagsasabihan kita. Because I care for you. I love you. Ganun po yun. Kahit yung mga magulang, kayo mga magulang na nakikinig ngayon. Pag ang anak ninyo, halimbawa, nagiging drug addict o gumagawa ng masama, anong gagawin ninyo? Pagsasabihan ba ninyo, Father, huwag kong pagsasabihan kasi magagalit ang anak ko. Kahit magalit anak mo, may pagmamahal ka ba sa anak mo? Dapat sabihan mo. Pagsabihan mo kasi minsan, alam mo ngayon, Father, bakit ko pagsasabihin? Baka magalit ang anak ko sa akin. Dabali magalit ang anak mo sa iyo, at least nailigtas mo ang anak mo sa impyerno. Yan ang napakahalaga. Tandaan po natin, the church must go against immorality. Immoral actions, ang pagnanakaw, pagdarambong, ang mga kasalanan. Kaya nga, sa simbahan, ang problema kasi minsan, sa misa, sa sermon, kami mga pare, narinig pa ba ninyo kayo mga parishioner na nagsasalita na ang kasalanan ay kasalanan? Parang wala na, what happened to sin? Wala na yata kasalanan eh. Basta okay lang lahat yan. Basta't hindi ka mahuli, hindi kasalanan yan. Ganun ba yon? Kaya nga, ito na po ang pagkakataon. The church must again speak against sin. Yan ay napakahalaga. The church has a solemn duty to stand against immoral actions and uphold the truth of the gospel. Yan po ang panagutan namin. Bakit ako naging pare? Para magmisa lang? Totoo, magmimisa ako, magpapakumpisal ako para sa kaligtasan ng tao. Pero magsisermon po ako kasi lalo kami mga order of priests, mga Dominican, we have to proclaim the truth because we have to be defenders of the truth. The preachers of truth like Saint Dominic de Guzman. At ang ginamit ni Santo Domingo ay ang rosaryo. So, itong responsibility po ito is rooted in the mission of the church. When sabi ni Kristo, di ba sinabi ni Kristo, at ito po ang sinasabi sa simbahan, go forth and teach all nations, teaching them to observe all that I have commanded you. Ano bang itinuro sa atin ni Kristo? Yan ang ating ituturo sa lahat ng tao. Okay? The church as the body of Christ is called to be the pillar and foundation of truth. Kaya nga, katotohanan. Hindi kasinungalingan. Hindi mga bagay na mga masama. Importante po ito. Because immorality, ano ang immorality? Ang immorality, hindi lang yung pangangulunya, yung sex, hindi lang po yan. The worst is just injustice po. Pang-aapi sa kapwa. Salip na yung tao ay maliligtas, may isasalbo ang mga buhay, pero dahil ninakaw ng ibang tao ang kanyang karapatan, hindi na siya nailigtas. Yun. Immorality po yan. Pagnanakaw, corruption is immorality. Pagkatapos sasabihin mo, wag nga kayo makialam sa amin. Hayaan mo kami maging magnanakaw. No. We care for you. We love you. And God, tingnan ninyo sana maging tulad tayo ng yung isang magnanakaw na katabi ni Kristo. Sabi niya, totoo, magnanakaw tayong dalawa. Kaya nga, itong taong ito, walang ginawa, at dapat lang tayo parusahan. Pero itong taong ito, walang ginawang masama.
pinarurusahan nila. So yan, tinanggap ng magnanakaw ang kanyang pagiging magnanakaw. At sabi niya, patawarin mo ako sa aking mga nagawang pagkakasala. Yun, mismo doon, naghingi ng kapatawaran. At siyempre, binigyan siya ng Panginoon ng kapatawaran. Tandaan po natin ito, may pagkakataon pa, habang buhay ka pa ngayon. O kung nagtatago ka man, habang nabuhay ka pa ngayon, pagkakataon na tanggapin mo ang katotohanan. Akuin mo na may Diyos at hindi ka makakatakas sa kamatayan. Lahat tayo mamamatay. Kaya nga, ito po ang pangapudan sa simbahan. The church as a loving mother. Kaya sabi ko nga, lahat po ito ginagawa natin ito dahil sa pagmamahal. 6, not to condemn individuals, but to call them to conversion and healing. Ito po ang pangapuda natin. We do not condemn, but we call you to be converted. Go back to God. Magdasal ka at pag nagdasal ka, ng pagdasal at magsisi ka. Yan naman talaga As the Catechism of the Catholic Church teaches, the Church, the pillar and bulwark of the truth, has received this solemn command from Christ. Ano sabi? To the Church belongs the right always and everywhere to announce moral principles, even in matters pertaining to the social order, to make judgment on any affairs to the extent that they are required by the fundamental rights of the human person for the salvation of souls. Yun po mga tugang. At mag-break muna tayo. Ang gusto ko pong iparating sa inyo, mga kaibigan, we will not stop being prayerful and we will not be silent, but we will keep on announcing that immorality is immorality, corruption is immorality, and it is a sin. Ang kasalanan ay kasalanan. Anyway, ang oras tabi ko niyan is 46 minutes after 1 o'clock. Sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po.
morning, balik po kita girarayin sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi, OP. May nag-text po sa kuya, si 5134, sabi niya, bakit Father wala ang mayor ng Legazpi doon sa mga mayor for good governance? Hindi ko po, tanungin nyo na lang po. Hindi ko po masasagot ang sagot ninyo. Tanungin nyo na lang po siya. Siguro panalangin natin na sana ang mga mayor na wala naman talagang na sabi nga ni multo. Mahirap kasi pag may multo ka, no? Mahirap kasi kung may nagawa kang masama pa, baka nagganong ka pa, baka balikan ka, mahirap po. But anyway, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit, kundi harapin natin ang katotohanan na we have to stand for what is true, ano? So maganda po, sabi ko nga, meron tayong clergy for good governance. Actually, matagal na pala yun clergy for good governance na yan. Nauna pa yata yan sa mayor for good governance, kasi ito ngayon sa kanila, governance for good governance for against corruption. Ito. So maganda po talaga kasi alam mo, ang simbahan po talaga, ang misyon ng simbahan ay kaligtasan. Ano? Maligtas po tayo sa kasalanan. At ang pagnanakaw ay kasalanan. Huwag po sasabihin, Father, ang pagnanakaw kasalanan. Kasalanan pag nahuli ka. Yun. Krimen yan pag nahuli ka. At ang mga nahuhuli lang dyan, yung mga mahihirap, ano, pag mayaman ka, hindi ka maikukulong. Talaga. Nagtatanong lang po, ano, nasa inyo na po yan, panghusga, kung talagang mulat na ba ang mga mata ng mga Pilipino at may konsyensya pa ba ang mga Pilipino? Yan. Tandaan natin, the mission of the Catholic Church or the mission of the Church is not one of mere opposition. Akala kasi natin, ino-oppose natin pag nagsasalita tayo na, oy, masama yan, pag nanakaw na yan. Totoo talaga naman, sinasabi natin ang masama. But it's not an opposition, but of love. Para ba sinasabi, pag ikaw, magulang, nanay o tatay o lolo, lola, pag sinusuway mo ang inyong anak, ito ba ay opposition? Hindi po. This is an act of love. Ano? Totoo yan. Kaya nakaka-relate kayo mga mananay, tatay. Di pabayaan nyo na lang. Halimbawa, yung anak ninyo gustong magnakaw, mandaya, tingnan mo sa eskwela. Ano? Pag ang isang estudyante ay nagngupya, anong ginagawa? Bagsak baga? Father, huwag mong ibabagsak. Hayaan mo na mandaya yan. Kasi bata naman yan. Tao lang yan. Hayaan mo na mandaya. At pag lumaki yan, di mandaya yan. At pagkatapos yan, magnanakaw na yan. Hayaan mo na lang. Matuto ng magnakaw yan habang bata pa. Ganun ba? Ganun ba? Ganun ba yan? Iba na yata ang turo ngayon, ha? Hayaan mo na lang, Father. Hayaan mo na lang. Kasi pag magsalita ka pa, magagalit sila. Totoo, magagalit sila. Pero ikabubuti nila yun Mabuti na lang magalit sila at ma-realize nila na masama ang ginawa nila. Ano? Nailigtas mo sila Totoo. Ang importante, mailigtas kasi ganun din po kung hindi mo sila nailigtas, di anong mangyari? Kasalanan mo ba? In a way, yes. Kasi nagpabaya ka. Pero kung hindi ka nagpabaya, you confront sin, maganda po yan. Thus, as Christ confronted sin while offering forgiveness and a path of redemption, so too must the church oppose immorality while extending mercy and love. Alam mo, importante po yan. Ano? For example, when Jesus encountered the woman caught in adultery, He did not condone her sin. Hindi sinabi, okay lang. Total, siguro, nangangati ka naman. Sige lang, kamutin mo lang yan. Hindi ganon. We should not condone her sin, but we have to condemn the sin. Okay? Yan ang mahalaga doon. Tama ang sabi ng Panginoong Jesucristo, go and sin no more. This is the model of the church follows, proclaiming the truth while inviting all people to repentance and a deeper relationship with God. Ito po yung pahamon sa atin lahat. Ano? Hindi po tayo na kukondem ng mga tao.
Ang kinokondem po natin ay yung mga masamang ginagawa ng tao. Para ba sinasabi mo, alam mo, galit ako sa iyong ginawang masama. Ano galit ka? Hindi, galit nga, tabi ako duman sa ginigibo mo. Bako akong galit sa iyo, galit ako sa ginigibo mo. Actually, Father, you cannot distinguish alam yung problema, kasi, well, totoo naman talaga. Sino ang gumawa ng masama? Hindi ba yung tao? Pero tandaan po natin na kahit na yung tao ang gumawa, we still have to say na you have to differentiate the actions from the persons. Ano? We have to save the person. Kaya sinasabi ko, gusto po kasi natin iligtas yung mga magnanakaw, pero ayaw po natin ng pagnanakaw. Okay, tandaan po natin ha. To distinguish. Sabi, pare-pareho lang, Father, yan. Yung nagnakaw sa kayo magnanakaw. Ano? O yung sabi nga sa English, yung sin and sinner. Ano? We have to hate sin, but we have to love the sinner. How do we love the sinner? By inviting the sinner to repentance. Ano, magbago po sila. Ano, let to convert them. Kaya importante ito, sinasabi, metanoia. So we are called, kaya nga mahalaga po dito, persevere. Ano? To persevere in converting the people. Okay? Tandaan po natin ito. The church's ultimate aim is to not to impose, but to propose the truth of the gospel. Tandaan po natin ito ha. Hindi po babasahin ko, napakaganda po ito ha, ang turo ng simbahan. The church ultimate aim, ang talagang ang purpose ng turo ng simbahan is not to impose, but to propose the truth of the gospel which frees us and leads us to authentic happiness. Sabi nga sa John 8 verse 32. So let us pray for the church that she may always remain faithful to her mission, and for all individuals that they may come to know the beauty of living in accordance with God's law, which is written in every human heart. Kaya napakaganda po ang Ebanghelyo sa araw na ito. Gusto pong tapusin ang ating pag-uusap ngayon tungkol sa Ebanghelyo sa araw na ito, na tayo ay patuloy na magdasal. Okay? Patuloy na manalangin. Ito bang sinasabi sa Ebanghelyo na pinakikita ang tamang pananaw patungkol sa panalangin. Sinasabi ni Jesus, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Alam at sabi nga, alam at naniniwala tayo na sa bawat panalangin natin ay may kasagutan ang Diyos. Kaya wag po tayong magsawang manalangin. Manalangin po tayo ng ang mga Pilipino ay magbago na. Ano? Tayong lahat magbago na, hindi lang kayo, kundi ako. Kailangan ko rin magbago. Tayong lahat ay kailangan magbago. Ano? Kasi kayo ang magbago, hindi ako. Lahat po tayo. Kasama po ako diyan. Ano? Pero alam din natin na hindi lahat ng ating panalangin ay pinagbibigyan. Ha? Kasi kinakailangan pa rin ang ating pagtiwala sa Diyos. Ano? Madalas ay naghihintay tayo sa tugon ng Diyos sa ating panalangin. At dahil sa bawat sagot ng Diyos, ito ay nasa tamang panahon. Tama po yan. Nasa tamang panahon, sa tamang sitwasyon at pagkakataon. Isang aral din sa mga magulang na hindi sa lahat ng hilingin ng mga anak ninyo ay agarang ibibigay. Hindi naman, halimbawa yung anak ninyo na 2 years old, Mommy, I want a car. Because after all, I need a helicopter. I will drive a helicopter. No, hindi mo bibigyan yan. Maghintay ka, anak. Pag ikaw ay may hustong gulang, na ibibigli kita niyan. Kaya nga, maghintay ka. Ang problema sa atin, hindi tayo makapaghintay. Ano? Kaya sa panalangin, maghintay po tayo. Mahalagang sinusuri ang bawat kilos natin sa buhay. Mahalaga na ang bawat aksyon ay bunga na panalangin at gabay ng Espiritu Santo.
Nang sa gayon, ang ating aksyon ay nasa tamang panahon, sitwasyon at pagkakataon. At sa bahagi nating humihiling at nananalangin, sana ay matuto tayong maghintay. Yan, maghintay po tayo. Darating din yan. Ano? Ang masusing paghintay ay tanda ng pagmamahal. True love waits. Kaya kayo mga maghintay kayo. Ang diwa ng Sinodo, Synodal Church, nakasulat, ang mga dukha ay humingi ng pagmamahal sa simbahan. Ito ang pagmamahal na may paggalang, pagtanggap at pagkilala sa mga mahirap. Ano? Yung Synodal Church, sila din ay umaasa at nananalangin. So patuloy lang po tayo, huwag tayong panghinaan ng loob. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po ako'y nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon. Inspirasyon na ipagpatuloy po natin ang pagdarasal. Huwag tayong manghinaan, huwag tayong tamarin. Sige lang, ipagdasal po natin. Darating din po yan. Magbabago din ang Pilipinas kung lahat tayo nagdarasal ng rosaryo. Anyway, ngayon, month of the Rosary, October, the month of Rosary, simulan natin magrosaryo araw-araw. Tayo ay mananalo. Thank you very much sa ating technical si Nims Flora at saka si Jerome Martinez. Abangan po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Bert at ni Tita. God bless everyone. Ito po muli si Father Boots Bombase, OP ng US Legazpi na nagsasabi, keep praying, keep praying. Dasal tayo lagi. Bye-bye.